Karon ang dito nakapamalandong nga ako gali ang kahulugan pinakawag na salmo dali ko kanta-kanta. Tapos kapon po nga isip no kasi dito ko ng panahon kakana dito nga tama gid nalayo ang mga natulaan ka dati na pa ano kain sa dire sa kainuli nang ako ng kabahin pagkabot ko ng kawali mo pero gamo ito kailangan tapos sa mga binahakan dahil gamo ko dito mali Palihara mo tatay. Kasi bilin ko. Kasi po, palihara mo kami. Nagpasalamat kita pag-ayo nga natapos na ka sa natapos na ka sa ato ang pag-igusay sa kasaysayan ni Job o ang mga pagpamutan ni Job. Karon na po din na po nag-igusay ninyo sa mga salmo. Salmo, responsoryo ang tubag, diba? Buhat ang nagtubag-tubag din Mali ang salmo, ang mga salmo, para magalaan dito to ang salmo nila. Ang mga salmo mao ang basahon sa mga alawiton o mga pag-ampo diha sa Biblia. Alawiton o pag-ampo. Gisulat kini sa nagkalain-laing mga tao sulod sa taas na panahon o itikong o igamit sa mga Israelita sa ilang pagsimba o mga kadugayan ilang ilakip sa ilang kasulatan. Simba gamit isa. Wala ka ng mga ini ang mga bala mahitungod sa ilang mga tinuuhan o mga nagkalain-laing matang sa mga awit sa pagdagig sa pagsimba o Diyos. Muna ka ng pasimba ba? Mga pag-ampo sa pag-ikabang, panalipod o kaluwasan, mga pangalyupo sa pasaylo, mga awit sa pagpasalamat tungkol sa mga panalangin sa Diyos, o mga pangalyupo sa silutan ang ilang mga kaaway. Ang uban ni ini maoy mga pag-ampo sa kakao o ang uban tibuok nasod. Ang uban lagulagoy sa labing tinangong pagbati sa usa ka tawo, samtang ang uban magpadayag sa mga paginahanglan o mga pagbati sa tibuok kakawhan sa Diyos. Ang mga salmo gigamit ni Jesus o ikotlo usab sa mga tao na nagsulat sa bagong kasabutan o mahimong bililhon nga basahon sa pagsimba sa Kristohanong simbahan sukad pagayot sa sinugan. Importante din no? Kaya pula-pula na ito palumbaling ng mga lyrics ani no? Mga nahisulat ni ining basahona ang 150 kasalmo ibahin sa 5 na pundok o mga basahon na mao ang sumusunod. Unang basahon, ikaduhang basahon, ikatlong basahon, ikaupat na basahon, ikalimang basahon. Ibahin din siya. Ngunit kaaso, ang unang basahon na, pagkakaros unang basahon, kaasan. Bakit hindi ko karoon ninyo nagtigo sa isa salmo? Kay importante manikainin. Mga mag-ampo ka, magkanta, pero nagkanta ka, wala man ka nagbuhat. Ampo galit sa Diyos, ang atong giyaw-yaw, atong itugyan ka niya. Hindi ka kakanta rin natin, igamit no? Gamit lang no? Unang basahon, mo niya, unang basahon na, nasaan mo ha? Ang matuod na bulahan ang dili mamatik sa tambag sa mga titaukan. Wala? Unang basahon. Ya, tanong sige magkapamatik ng mga tambag sa mga titaukan. Tama? Anong mga lima? O musunod sa gibuhat sa mga makasasala o makikapin kanila na wala mo ina sa Diyos. Malayo lagi mo. Kaya madamay mo.
Tama? Mo'y iyang kalipay ang pagtuman sa balaod sa Ginoo o nagtuman siya niini adlaw o gabi. Ano? Magkito ha? Sa versikulo 2, sama siya sa kahoy nga nagtubo daplin sa usa ka saka o mamunga o timbunga o ang dahon niini dali malaya sa tanan niyang buhaton siya magmalamposon sa ato pa kung likon yun sa nagtuman sa iyang giawit gitula giampo gipangalyopo dili gid sa malaya dili gid sa matarong yang anong magalakaman mo si kanta ini asal mo sponsor yung ang tubag mura na balik no dito no na sunod apan dili sama niini ang mga dautan no digit sama ang dautan no katong nagtuman sa iyang giawit ikanta o amahan amo na ana di ba di magtuman kita pagbuhat. Oh, ya katong mga kanta niyong panahon na ikuno tanong. Na, huwag pa talaga likon. Kami ko balaka, bukilan. Tao sila. Apan dili sama niini ang mga lautan. Sila daw umot na mapatpat inighulos sa hangin. O, mga hadlok. Mga lautan, kahulog, ulan. Bago ka madlok ng kamamatay, buhat ang kapinubuhi. Ang mga dautan silutan gayod sa Diyos o dili itipon sa mga makarong na yung kaya lagi magikamot mo kamutipon tas dautan. Kaya dok, di ba kon? Hintayin na sila sa di ba? Bantayan sa Ginoo ang matarong apan kalaglagan ang gangatan sa mga makasasala. Mao na no, kung kita gani dito hinotang mo pabor sa kinaiyasa yawan on sa dakotan o madamay ta kaya mapukatan mo na dito na arang sige pumalikas upog na yawa din palikot ikaw may madamay no maglunggabagay ka lang itong patay madamay mo ka diya. Dito mo tipon ang mga mayo. Yan anong mga hadlok ng ka. Gani, magpalayo sila na to. Kaysa mo kayo. Tama? Tukang mukabang dito kanila. Sila di pa mukabang na to. Kita kan mo mukabang. Buy-buyan kayo na. Buy-buyan. Nakita ka mga tao karon na kapian kayo ni Bakiraw. Nakita ka karon na ay nagtabang na. Nagtabang na sa tuwa. Wala. Pagkali nagtabang ka gamay no? Mayroon na sa istorya. Tumaw na, hindi makaya yun sa kautan. Kasi example na mo sa mga pagkain sa mga kabalaw ng doon. Sa kabalaw ng doon, nakabago na sila. Magkabang na nag-ilahang katungod. Tama? Gusto ka mo, tabang lang mo. Pero magpalayo mo nila. Ano man, kung maghinom na nagtabang dito, magsigip ito buy-buyay. Na, walahan kayo kung magkabang, talagang mga tao matinabangon, pero ganapang kung tabang na tabang, kaya katabang yung doot, sige, ano namatay ba gusto nyo, anak, ang dato, anak ka, sige kang may mahay. Tama? Yung tabang, hinong ka na mag-away, hinong ng pamilya. Imbis maghupay ka dito, sus, kilala pa nyo dito, hindi ba dato? Tinabang ka wala? Kabangan doon, kung mag-away ng isoon, batak isoon, kailangan ng chismis, maghatol pa kayo yung chismis. Lagi kayo kayo lang tanong. Ang mga hari, ipili sa Diyos, okay? Hari. Kung ano ang namanuan. Kung naigipili niyo di hagod, nagipili sa tao, kahula sa hagod hagod. Ano man ang ugal, nagimahin mo ka nagwari, magkukuman. Yan, kung suborno dito, kung sumudawat. Marahan, ako ni iprang ka, simbahan mga pastor, o itaman na ni iprang ka, ako, iprang ka nila ko nga, ang Diyos, yun, nagdamit na ako. Atong nag-ingon ako nga dautan sa una, tapakin niyo to. Paghian niyo to.
kanang nag-ingon na sila Diyos, na sila ang templo sa Diyos, diya sa ilaha magkisayod ang mga tao, niyawa niya rin isultian, niya idaot ko, bantay mo, kaya ako gisubok yun ko sa Diyos, ani 2026 na karon. Tama? Gusto mo ayaw tipo nila, ayaw sila ginaganuya, naging totoo. Tama? Bukatan pa magaling ko ninyo lang. May pandat o hindi mo ito rin, lang, tiga-tiga na. Gawin sa tiga-tiga. Mali lang din magsige paniin. Yan yung maminaw. Yan, dismiss na dito. Kung lain na matay, sige, dito mo dito. Pagputang na makamoy mamatyan, tama? Basta kita, intabang na kita na magadayaon. Ha? Wala nga, kung uban mo na ako, magtabang mo na ako, yung una-una, mabaydan ko ka mo ha. Kaya ako, intabang ko, dati mo ko sa magagamay bata sa una. Nakakita mo ng mga tao dito, kailangan na ako. Kaya ilang amahan nila, lodora, ang amahan nila. Wala sa kaila, di ka na sa unang panahon. May prangkal nila ko ha. Kaya gisote na ko. Isting mo kamatay, tinuod ba niya akong gisote? Kung hindi, ang po mo mamatay ko, kaya tuon ako, kaya maminaw naman akong mamatay na ang tao. Wala, iprangka na ako na, kailangan na sa iba pati sa ako, ang espiritu. Anak, isulti. Ang dili na ako gusto nyo, di ka init, di ka bugla, isulti na ako tinuod. Ba ang Diyos, ngayon nagtudlo na ako, dili pari, dili pastor, dili ka mo. Tama? Mamatay pa lang ko. Yan ay nagwalay na yung anak ninyo. Malipay ka na yung mamatay, dahil makakwarta. May anak na po karoon, kaya ano man. Bato man doon ang pagbuhat. Hindi na ko sige pangaliyo po, ginoon, lugangi pa, nisabot ka daotan ang mga tao. Kaya ko yung ipakikatanan, parang kayo sakit akong lugan. Ikatanan, hala, pista, mga selebrasyon, magkakatanan, saba tayo. Tama? Bikan sa simbahan, naglima ka na tama? Wala na ako, iprangkalin ako niya. Basta na ay impyerno o langit. Ang lautan, dili yun maminaw ani. Ang gusto mo bago maminaw ani, mulay, sure pa. Prangkala? Eh, mukha ka ba? Hindi ko madok. Akong lawas ng ang kalukan ko kalaglagan guys. Nakita, yun na ako. Yun ang impyerno. Nakatong ako kami sa gituuhan na mga Diyos. Ito ano na dito? Laot po. Sa ako nga nyo, wak ko na ngayon bayad. Ang ibayad lang ako kapag kaot na ako sa una. Ang ibayad na nila. Katong ilang gikapi-kapi na wak na ko nabuhat o hindi na kong lautan. Suruyan niyo to. Sama mo ni San Pablo. Parang San Pablo mo, kasi si Saulo mo katyon gani, ang pulong gani na ako ni. Kaya dito mo sa seremonyas, mura mo si Saulo. Yan na. Hindi mo, o Danilo, imo ba kung ipapatay? Kaya kung hindi kayo matungan, aning subo gani sa Diyos na ako tinhi sa Biblia, sama nga di patay na to si Kristo. Kaya nagdinipulihan mo mo kaing amahan niya. So, wala talaga ko. Ipakita nila ako ba? Kung mga pari gani, wala gani silang tuay darot. Dahil pabor ni BBM, pabor ni Sara, pabor sa kadaghan kayo. Ang mga nag-rebuild ang mga po nasa gobyerno, ang mga po pabor. Kung niya ka magsalig sa nagkadaghan na sila sa mga kalautan, mga libog ta. Maasahin ba lang hilaw dito sa inyong lugar? Puro tagbuang. Tama? So ang akong isulti, kung kinsa ang namunuan tahura lang, ayaw nagsunda kung nasa ilaw ang binuhatan. Kung napay rebellion na? Napay magdalian na? Napay kurakot na? Kung sa kang kamo namunuan niya, o ka, ikaw na buwali, kinahanglan, mubuhat yun ka kay hukman mo sa inyong tinago. O, di sa ito, bagaw mo, malok sa silot. Ako di prangka, dili ko makaluwas biso walay tao, di ba nasbib din? Walay tao nga makaluwas ninyo kay mubo lang ng panahon, ilang wali-wali. Buko mo man biyaan mo puto diya. Mano na buang ni nung tani. Tama?
Si Kristohanon, Diyos nun, kung ikakala ka bang Kristiyano, may parang mga Islam, tama? No. Tama rin si Kristo. Tungkol ka na ako, nagbahin-bahin ka mo. Wala sa Biblia. Igamit mo ganyan. Igamit mo ganyan yung mga dautan. Yung mga yung ipasilyuhan. Okay? Ano? Ako ha? Wala ko nagwali ako ha sa giwali ni sa mga ni San Pablo sa mga pinsalmo ha. Wali ako ha. Wala ko yung pulpito diri ha. Wala. Kasi nagtuo mo nga na mga sulat na ito na atindas. Kuni wala. Bisa ka itong naan ako, nagubad-ubad ako sa una, umuhawa sa nako. Wako'y tulubagon. Kaya hindi man gustong manusad. Tama? Sa mga bakba, tinaiya, hindi mo tabang. Ang masakitan yun ka. Na naman? Magpabukat naman. Klaro ha? Ang hari nagipili sa Diyos. O, hari nagipili ha? Kanawa ha? Nagipili ng hari, no? Nanong nagsabot man pag-alsa ang kanasuran, nanong naglaraw man sila mga butang na walay kapuslanan. Kanaw karon walay kapuslanan ang kanasuran karon. Isabot lang sa unang gira, ikaduhang gira o third world war, nagkadagan sa magkapot na pa doon. Kaya sa ipabuto ng nuclear ha, di ba no? Ang mga hari nila naghiusa o ang ilang mga pangulo nagkasabot pag-alsa batok sa Ginoo o ang hari na iyang pinili. Kasabot ito. Kasabot ito. Kaya hari mga pinili. Isa na yung nagpurog o mga hari-anan. Kasabot na. Yan sa itong Ginoo na. No? Alam nyo na. Kasi ang mga pangulo nagkasabot. Sabot na. Muna dagang kapos. Kasi isip-isipan lang yung ako, di ba nagdili na dito ko, wala na paglao mang kalibutan, wala na, hindi na mahusay. Wala na. Itaas kay inflation rate niya, tapos ang mga tao karon mura na kang nailong na. Sa kuko ng akila. Ako'y palayain sa kuko ng akila. Masakta na makasamantala. No? Sa paglaya na ito. Wala naman ka nagtuo sa Ginoo. Kaya kung nagtuo ka sa Ginoo, ang Ginoo Espiritu, mahukman ka sa itong tinako. Oo na. Mutuman ka sa iyang pagbuot, dinisayo ka, inunusap sa langit. O niya, mangayo ka, mag-adlaw ka, makaon ka sa mga pulong, dili ka ng inyong mustigas. Tama? Tama. Uy, ba? Di kayo patay, magawas naman sa inyong lubot. Sa inyong lawas. Kanang bakba ninyo nga ng gawas na hugaw, maunay nakapahugaw ninyo. Tama. Claro, nas Biblia wala. Sila nagingon, potlo na to ang paghari nila kanato. O dili na kita magpagalong kanila. Ang Ginoo na naglingkod sa iyang trono dito sa langit. Nagkatawa lang o nagbiyay-biyay kanila. O niya sa iyang kapungot, gipasidanan niya sila. O sa iyang kasuko, gilisang niya sila. O mga nalikaroon. Nailunok, nanapoy, mubuto nga, vulkan, kapay umabot ay. Balik agad na itong panahon, 2025, pila kakatalagman anak, ihapak na to. Pero tanaw ang mga hari, tanaw ang nagawali ninyo, ang Diyos ko mo mahigugmahon. Tama? Kunya, nahigugmahon ka sa Diyos. Ipalabihin noon na to, ang mga makasasala, dili mo buhat nini. Okay? Karo? Nag-ingon siya sa Sion, ang bungtod kong balaan, ipahimutang ko ang pinili kong hari o balaan. Sa una, naibuntod na balaan niya, no? Ang sa ganito, sa Kanaan. No? Dadaan sa Kanaan si Job, tama? Una, isaksihan si Job, isaksihan ko ni Jesus, tama?
Ya, ipadala na po, na po ipadala. Isaksihan na po sa usa ka tao. Tapos, ang yutang saan? Isaksihan na po sa Espiritu. Ang kailangan namin niyo, ang ikapat na saksi. Tama? Saksi. Kaya ako, ipakita ko, ako, nagbasa, saksi. Tama? O, isaksihan na po karon, no? Karon ako man, sinuli. Saksihan karon sa salmo akong iusay niya. Amen? Claro? Buhing Diyos yun ang akong iwali ninyo. Dili patay. Kaya wala man ko'y pulpito na impuli ko karon ninyo na naman. Pagkasunod, lain na po ng kalaon. Okay? Nag-inon ang hari. Oh? Muling ang hari na pinilihan. Ha? Pero dili hari na nagkanlong no. Dili hari na lang doon. Tama kasi si Kristo, hari magkanalon. Inri. Latin word ng inri. Hari sa mga Hudyo sa atong pinulungan karon. Pero nahari si Kristo, di patay. Patay na nahari siya. Mga nagamo po, motuo mo, o mamatay, mahadlok kayo mo. Wala din mo, no? No? E pati naman ninyo sila. Sa unang buhay patay, mga itong lipakon. Tama? Nag-ingon ang hari, isang ko, ang giingon kanako sa inyo. Muingon sa kanako, o niingon sa kanako, ikaw ang akong anak. O karong adlaw, imo na akong amahan, pangayo, o kanimo ihatag ko ang kanang kanasuran, o maimo ang tibok kalibutan. Bukon mo sila sa bunal nga pothaw o dugmokon sama sa usa ka kulon. Pag maalamon kamong mga hari o pamangon, pag natnon kamong mga namunuan, alagari o kahalugi ang Ginoo, pangurog kamo o yukbuin ninyo siya, aron dili siya mapungot kaninyo o pamatyon kamo, kay ang kasuko niya dili dalikan mo sila o bulahan ang mulamog kaniya, aron iyang panaligdan. Salamat kaniyo o natuman karon ninyo tini. Abot sa panahon, mainit na siya magsulti kaninyo. Dili na siya magawat sa mga tao na wala nagtuman sa sugo. Padayon kamong mga dautan, kayo mga dautan, dili yun makasabot ini. O padayon kamo mga yutanon. Padayon kamo nga hakop sa kalibutan. Padayon kamo mga bakakon. Padayon kamo nagasimba o mga Diyos. Kay lainon ko ang akong mga katawan, pinaagi kaniya. Masasalamat kayo nga. Salamat ka. Darap. Darap. Isutin na ako ni. Kung masakot ko, ang bibris sa ilalong sa yuta, mga tungka. Kung muhilong ko, musamot ka daw kan init kayong kalibutan, magpasigarbo sila. Kung muundan ko, pagsulti. Kung muhila ko, parang ugana ako na mas. Parang hindi ko kagamit sa kong kamot. Mugamit ko sa mong kamot, mupira mga musulat, tunglo ang nalikabok. Ang nalikabok na rin, ikaw na. Salay nasot, no? Kaya dili ko iya sa kalibutan. Iya ko sa kalibutan, lagian lang sa Diyos na, no? Amen. Marang irigalo sa Diyos. Dili yung kalibutan na akong irigalo rin. Kaya dili ko tag-iya sa kalibutan. Tanawa ang mga tao ng sultian mo, magloko lang sa cellphone, no? Wala na pag-alam, no? Wala, no? Sakay na sila. Eh, abot sa panahon. Ako, iprangka na kita ko ninyo. Wala ko'y katungad. Makaluwas ninyo. Wala po ko'y katungad. Na makadala ninyo dito sa Diyos. Kung kamo, dili mo buhat sa inyong katungad. Nga ako ng kanunay gitisok sa inyong kasing-kasing. Kung wala kami konsensya sa akong gisulti o sa akong kagalagad, wala po ko'y konsensya ninyo. Kung dili mo mamati, kung kanunay lang mong
Kung sip-sip na ko, awa ko'y problema. Kaya lagi naman wala ang kasalatan. Ayaw kagsip-sip sa imuhang agalon. Kaya ang imong agalon, manghulga kanimo. Yes, kung sa ingon, musukog, ugdog mo ko ninon sa Diyos. Kung sige kong sip-sipay, ako, hulga ako sa Diyos, kapoy kay kung sige kong sukan. Ikaw mo, gahig mo na ulo. Pero ilahi mo, kung karoon, ipakaon na po ka mo, pinaagi sa mga salmo, mga tula, mga bala, mga pag-angkok, kini, salmo. Karoon, sige na kang kakanta na sa una, pero wala din na na-specify pagsunti. Na? Na? Manang ang akong ingon kaniyo. Siya ang Diyos, ang Espiritu na nagsugo kaninyo o ako ang ilalagalan iba temporary na pastor ninyo kay naay kapanahonan ibabat. Walang kanunay na itong pamaladungan nga agunay pastor na nagbangkay sa o nagpapot sa kapanahonan sama ka sa pagpahay ng pati ang Ginoo, ang Espiritu. Ang Panginoon ang aking pastor, pinaginhawa ko. Handog ng himlayan, sariwang pastolan, ang panghingaan ko, mayabang balisan, pati sa kaluluwa ay kaginhawaan. Sa tumpak na landas, siya ang patnubay. Ang Panginoon ang aking pastor, pinaginhawa ko. Lubos, madilim na lambag man ang tatahangin ko. Wala akong sinda, siya'y kasama ko. Ang hawak niyang tungkol ay siyang gabay ko. Tangan niyang pamalo, sigla ang bulan ko. Ang Panginoon ang aking pastor, pinaginhawa ko. Lubos, ang Panginoon ang aking pastor, pinaginhawa ko. Salamat. Ang kalinaw, o ang kalingkan, Aman, Anak, o ang Dalangin Espiritu Santo. Amen. Okay. Talking. Tama na sa loob. Please. Hello. Walit tangan niyang pamalo. Pamalo ni kon. Palo ni tayo. Istorya niya rin. Muna ang kanta, may lyrics. Pero wag man ta namin na sa lyrics. Kaya wag man ta nakasubay sa lyrics. Wala siya. Ang aming sugot ng ako lang ang inyong pastor. Magbalantay. Samtang buhay pa. Okay? Paita nga akong papel, no? Kaya kanta pa, no? Around. Wrong yun. Hindi ka pa namin sa nede. Ay, pahuway sa ka. Ay, Nico. Inday. Narcisa. Anong gabi no sa akong nga tanan.
No, sa ako lang pagmando, no, sa akong daw bansan mo, nagiguan ninyo din. Kakadugay na panahon, no, nga, bali sa ako mga ano ba, sa unang panahon ng gold, daw bali wala lang ng kalmo, no, lalitin ako gali ang, lord ako din ang iyang kamulugan, no, nga, hindi lang na kanta-kanta lang, tapos balik-balik kita. Karoon lang dito pamalandong ako gali ang kahulugan, itinatawag na kalmo, bali ko kanta-kanta. Tapos, kakon po na isip mo kasi dito ko ng panahon, nakanagin ko nga tama agad nalayo ang mga natunaan ka dati na pa lain sa dire sa kainobi nang ako ng kawahin pagkabot ko ng kawaling mo programo dito ay kantan tapos sa mga binhakan dahil ko dito mali. Paliharan man taday. Si Bilin ko paliharan man tani. Kaya mo dami dito mali, no? Basta anak ko makasalamat dito sa Ginoo na dali na ko naka-atong, no? Sa kainuli, ay kung nurati na ang work ng sampung, ay tayo karoon. Mura na ang ako nga mga kampal. Agbong ka sa langit. Agbong dyan. Sa ubos. Moro tayo mamambal, ay mo masulti. Wala. Ang masulti, wala pa. Ang hambal, wala na. Sulti ninyo. Wala man ko nagseminar, kita mo nagseminar ko. Nagbasa ko, hindi kami kita mo nag-practice ko kanta din. Wala naman. O ito, lagi mo lang ko. Kaya wala nga sige kita practice kanta mo. Ang tinig yun ko ma-sure nga. Pero sa imang ko kayo, ubang na lyrics ko sa buwan niya. Tama? Mga usahay. Kaya manandungi ko ninyo ang atong kikanta karon. Ako ang gitugon ng pastor ninyo sa buhi. Kaya si Kristo man itong pastor, ang mamatay niya, masunod ko kantin malangit kay Roswell Katuig man. Kung pagbalik sa Espiritu, mas maayong biyahan ka niya, kung diniliman mo magtatabang, pagdawat ako di 20 edad na ko ani, nag-journey ko, yan, kadang gabi, asa ko ginatuduan ko. Ang totong nag-negosyo na ako, dahil ako din kagabi, dahil mag-rendoyan, ang nag-taping na po kung biyak ako sa negosyo, sa Lisboan, marami ka na pong negosyo. Kaas ako ang manang dilit na ko ninyo, maihihan ka kay angso na kay ko. Gitamay ko sa mga tao, giin akong buang, bisag ang akong suod kay gana, diin ako sa una, uban-uban ko niya, nawala na sila. Walang, dilit ko motipon nila. Ano man? Sakit pa naman kayo sa akong kasing-kasing dito ang magpakaroon ko. Dili man ko magpakaroon. Amen? Takaw na ko, kadayunan na ako. Sa di na ko sila kadumon. Kung sa kamo mga tao nila magsukok sa akong iwalin, pasiluan lang ko ninyo. Kaya para pong ma-extend ang kalibutan. Kahit kamo raman putri, kamo raman naminaw. O di mo maminaw lang mo sa cellphone, di mo doon ako. Wala ko ikatungod ninyo. Dito mo sa naanggang pagtulunan ninyo sa bunyang o sa kasal at seremonyas. Kaya sila makaluwas niya. Pero ako, ang sunod ko anak, dili na ko malila. Kaya kung tawhanon ni, undang na ko day. Undang na magaling Pasko o wala na magaling Pasko. Tawhanon na na. Makita ka na gabi natin. Salamat. O may gabi ipag-usap ka natin tanan. Ano ni wala. Kung masiminas ko ay. Tapos na. Pagkuman, tapos na. Dire, masiminas tadi, kanta tadi. Kuya sa kong papel, wag ko kabalo mamaw dito ng takong kwato. Marabag maipong yabag pagyud ko. Mahalang manaway sila nako. Gapo ato. Kaya po na kung di ko dapat mabukal. Nabukal ko sa inyo. Dili na ko kakanta ganing mga alon. Dili na ko kakanta mga kanang mga kuantot kanang air supply. Di na ko bubo na ko. Ay doon. Taas may ka ng air supply. Otot tibuno nang kaul. Ako sa nadi ko apa sa air supply pag ganahan ko ba parang sinton din ko. Bilang nalay mo back up. Pero karon di na ko kakanta ba. Naman, ikaw ng air supply na kanang second voice.
Paita akong pabili. As ako una ko na pero murag anak naghimuot na ko ba matong binasa gabi. Mura ko nahimuot na ko sa kong sarili ba. Kaalam din no kuya no. Di ba ako ano ko alam. Di ba ko ang sa tao. Yawang kaalam ngayon no. Ordinary nga tao, dili ma tugkan. Maminaw ano, magyamit. Sa pagbuhat mo diya iha ay. Kanta po mo. So yan yung kangitan ko sa Higit lang yun. Uy, pati na din ako. Pati na. Salamat sa mga viewers. Salamat ato. Isa lang. Atong Diyos. Ayun na tag-ilog-ilog ani. Pero kung gusto mo dili Diyos nga, mapaumsanon, padayon mo sa inyo Diyos. Hi. Hindi ko na mabata sa balay. Ang buwan ko ba ulit dito ko rin? Buy ba? Ang buy ba?